Hi guys, I'm Emiko Baldonado. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ito yung look na gagawin ko. Very golden, bronzy makeup look. But before that, please subscribe to my YouTube channel. I-click mo yung bell para ma-notify ka kung may bago akong video. Please follow me sa akin social media. Ilalagay ko siya sa description box below and sa screen na din. Okay, without further ado, let's start with the video. Okay guys, let's start with the clean face. At hindi ko mabuksan yung pangkilay ko, kaya pinabuksan ko muna kasi ang haba ng kuko ko. I'm using this eyebrow powder. Hindi ko alam kung ano to, nabura na kasi pangalan niya. Babasain ko yung brush using the Beauty Mist by Unported. Then i-dip ko na siya sa pangkilay. Then magsa-start na ako magkilay. Ibabrush ko lang yung buhok ng kilay ko using the spoolie. Then magsa-start na ako magkilay. Now, lilinisin ko na yung kilay ko. I'm using this L'Oreal Infallible Concealer. I'm in the shade Vanilla. Gagamitin ko to para linisin yung kilay ko at saka para maging plakado siya. Now, maglalagay na rin ako ng concealer sa lid ko para may base ako sa eyeshadow ko. I'm using my finger to blend it. Now, I'm gonna use this Vice Cosmetic Brow Gel. Ibabrush ko lang yung buhok ng kilay ko pataas. Now, isa-set ko na yung concealer sa eyelid ko. I'm using the Nichido Final Powder. I'm gonna use this Fucolor eyeshadow palette. Ito yung unang color na gagamitin ko. Ilalagay ko lang siya sa buong eyelid ko. Then, i-blend ko lang siya na maayos. Now, gagamitin ko naman tong EV Advance Rich Palette. Ito yung second color na gagamitin ko. Ilalagay ko siya sa outer corner, tapos i-blend ko siya pa loob ng aking eyelid.
Ito yung pang third na color na gagamitin ko. Ilalagay ko siya sa outer corner ko, tapos i-blend ko siya paloob. Tapos blend lang na maayos. I'm gonna use this Blight Starlight. Lalagay ko lang siya sa lid ko, tapos i-blend ko lang siya using the brush. Then, papatungan ko siya nitong gold shimmering eyeshadow. Balik ako sa pangatlong color na ginamit ko kanina. Then, ilalagay ko siya sa outer corner ko, tapos i-blend ko siya paloob. Then, i-blend ko lang siya na maayos. I'm gonna use this black eyeshadow, tapos babasahin ko yung brush ko, tapos i-dip ko siya sa black eyeshadow. Yan yung magiging liner ko. Now, magla-lashes na ako. I'm using this Duo Lash Glue. Magkikare muna ako ng lashes habang hinihintay ko magtaki yung eyelashes glue. Then, maglalagay na ako ng mascara. I'm using this Maybelline mascara. Then, ilalagay ko na yung lashes ko. I'm using wipes para linisin yung mga fallouts. Now, magma-moisturizer na ako. I'm using this I White Korea Moisturizer Glow. Now, magpa-foundation na ako. I'm using this Quad Cosmetics Foundation. Dalawa yung shade yung ginamit ko. Ivory at saka beige. Paghaluin ko lang sila.
I'm gonna use this brush para i-blend yung foundation. Now, isi-set ko yung foundation ko. I'm using this Nichido final powder. Now, magko-contour na ako. I'm using this detailed contour and blush palette. Magko-contour na rin ako ng ilong. Then, mag-blush na ako. I'm using this Vice Cosmetic blush in the shade Title. Ida-dust up ko na yung mga powder na nilagay ko. Maglalagay lang ako ng mascara sa bottom lashes ko. Yun na, napagod na yung backdrop ko. At nalaglag na siya. Now, mag-highlighter na ako. I'm using this Sleek highlighter. And di pa na kontento si bakla, mag-highlighter ulit ako. I'm using this AB Advance highlighter. Then, papatungan ko rin yung eyelid ko ng highlighter na ito. And now for my lips, I'm using this Maybelline Superstay Matte Ink in the shade Amazonian. Super favorite ko talaga tong lipstick na to. Then we're done. Guys, thank you so much for watching. Lahat ng products na ginamit ko, i-link ko down sa description box below. And please subscribe to my channel. I-click mo yung bell para ma-notify ka kung may bagong video. And follow me sa aking social media. Ilalagay ko siya sa screen at saka sa description box below. That's it. Thank you so much for watching. Hope to see you soon. Bye!